Marami akong uh, nakakausap na may may ng companies. O oh, napadaming companies na nakausap ako yung mga na, na, kinausap ko yung mga may may So ang problem is bakit bakit ninyo hahayaan o binibigyan ng permiso o consent yung anak ninyo na magtrabaho sa ibang company or companies. Samantalang may sarili kayong company. Ano sabi ng mga may may-ari ng company? Eh alam mo naman, Mr. Maestro, gusto naming matuto yung anak namin sa ibang tao. Mukhang hindi tama ata yung kanilang pagkakasabi niyan. Because ang the best teacher, ed sino pa? Yung mga magulang. Nagumpisa nga ako sa nanay ko eh nanay ko lang nagturo sa akin so magulang ang the best teacher so kung ipapahintulot ninyo yung mga anak ninyo turuan ng ibang tao para matuto ng business eh baka matutunan niyan eh mga yung alam nyo na mga bagay na questionable so sa araw na to ang topic ko is succession ha ah? ita pa ibig sabihin ng succession ita transfer ninyo yung success kasi successful na kayo eh mga magulang na nga mga may-ari ng company mga 90% 95% ng company sila may-ari mga successful person na kayo eh sir so ang problem is paano nyo ita transfer yung inyong success o mai-inspire ninyo yung inyong next generation na ipagpatuloy yung business. Yun yung topic natin sa araw na to. At uh, iniimbitahan ko lahat ho ng bookkeeper at saka CPA. Eh, sumama kayo, tuturuan ko kayo ng tamang accounting at tamang bookkeeping. Dapat mas mataas niya. Sorry ha, sa mga CPA, CPA din ako. Dapat mas mataas ang sweldo, o oh, hindi sweldo, ng compensation ng mga bookkeeper sa CPA kasi mas mahirap yung trabaho. At an accounting entry is powerful than financial statements. Totoo ho yan. So magsimula ho tayo sa deficiency tax. So, ito ho yung isa sa mga kaso na hinawakan ko. 300, almost 311 million yung assessment. So ikaw may may-ari ka ng company. Eh saan ba yung 3 100 million. Sa nagsimula yan. Okay. Dalawa ho yung sources o information na pinagkunan ng BIR kung bakit ho may 300 million deficiency tax assessment. Ang una ho niyan, lahat ho nang nakita ko. Kasi presum presume correct ang ano eh, ang uh, BIR form. So ang mga BIR officials naghahanap sila ng evidence. Evidence is king. So, kung sino yung may ebidensya, eh, siya yung king. Yun lang ibig sabihin nun, ano? So, naghahanap tong mga BIR officials na to ng evidence para yung BIR form 1701 sa mga corporation, corporations at at 1702 sa mga corporations at 1701 para sa mga individual. Para mapatunayan nila na mali yun. Pag mali yun, definitely merong deficiency tax. Katulad sa hinawakan natin to 311 million, almost 311 million. So ngayon, galing ito sa financial statement na inaudit ng katulad ko na certified public accountant. Ayan. So, kung ang pinanggalingan ng 310 million ay eh, yung financial statement. Ano masasabi niyo sa financial statement? 'Di ba? Ang financial statement sa buong Pilipinas, lahat ng sinasagmit. Okay? Masama nga yung sinasabi kong lahat kasi tinatamaan yung mga kabaro ko eh. Pero wala akong magagawa. Yun talaga ang nangyayari. Pakitaan nyo ako ng financial statement. sabihin ko sa inyo ko saan ang mali dyan eh. So ngayon, yung mga sinasag sinasagmit yan sa contractor sa accreditation board, sinasagmit sa BIR, sa SEC, lahat yan. Sir, may, maro may mali yan, may mali. So, ihalin tulad natin yung financial statement sa sakit ng ipin. Ayan po. Very painful ang isang sakit ng ipin. Okay? Ibibigay mo nga lahat ng pera mo sa wallet mo pag may sakit ka ng ipin at gusto mo nang matulog. Eh. So, ganin din yung nararamdaman ng mga meme-ari ng companies, yung mga nanay at tatay natin, yung mga lolo at lola natin, o kayong second generation or third generation, gisingin nyo na yung mga lolo at lola nyo na nameme-ari ng company. Baguhin na hunin nyo yung mga mali na ginagawa pa rin hanggang ngayon. Isa ho dito yung financial statement. Kadalasan yung meme-ari ng company, okay, eh, ang binibili niyang serbisyo ay eh, yung bookkeeper. Ah, Doon siya pupunta. Eh, wala nga alam yung bookkeeper sa financial statement eh. Bakit? Eh, hindi naman yung bookkeeper ang gumawa ng financial statement. Yung bookkeeper ang kumuha ng CPA. Ni hindi nga nak, hindi nga kakilala nung may-ari -may ng company yung CPA eh. Ni hindi nga na meet nung may-ari -may ng company yung CPA. Basta yung bookkeeper lang ang kumuha. Eh, paano nagkaroon ng contract doon? Diba? Paano nagkaroon ng contract yung corporation at saka yung CPN kung hindi sila magkakilala? <laughs> yung number one requirement is meeting of demands pag sa contract. Number two is con consent. Diba? So, may katantaduhan ho, kalukuhan, ang financial statement ng Pilipinas. So, kung kayo ho yung biktima ng financial statement ng Pilipinas, meron ho magandang paraan para hindi na ho kayong mabiktima at hindi ho kayong magkaroon ng 300 10 million deficiency assessment. Ito, totoong nangyari ito. So, bina eh, maraming nagkukwento sa atin. Ito, ito, ito. Ito yung muna yung totoong nangyari. <laughs> bago, bago yung kwento. So, yung isang accountant, may bookkeeper sila na hindi CPA, binabayaran nila yon ng 1,000 pesos. Tuwang-tuwa yung may, -may -ari. 1000 pesos lang yung bayad. So 12,000 pesos lang a year yun, di ba? So kasama dun sa 1000 na binabayaran is gumawa ka ng financial statement, papirmahin mo yung kakilala mong certified public accountant. O eto yung bayad. So kunba binabayaran yung certified public accountant ng 5,000. O ta mga ta tagay taytay, Taytay Teresa tay, yung mga CPA dyan. May mga 5,000 CPA pa, 5,000 pesos CPA pa hanggang ngayon. So, 5,000 pesos lang binabayaran. So, 12,000 sa, si, sa bookkeeper plus 5,000. So, sa loob ng isang taon, itong korporasyon na to nagbabayad lang ng 17,000 pesos. Pero, itong korporasyon na to ay mayroong assessment every year na 310 million pesos. Ibig sabihin, yung financial statements, yung books of accounts na ginawa ng bookkeeper, yung financial statement na ginawa ng CPA, hindi siya asset. Kasi yung mga bagay na yan, kung tama ang pagkakagawa niyan, parang mga lawful advisor niyo yan, eh, mga lawful consultant niyo, kayang tumindig yan sa lahat ng korte. Kwasay judicial o judicial. Pati sa sarili mo, isa ka rin korte. Ha? personal court ka rin eh. So, kayang tumindig niyan. Eh, kung hindi yan naaayon sa batas, hindi yan mapoproteksyonan ng batas. Hindi nagpoproteksyon ang batas natin sa mga mali. Hindi na ng batas natin. So, kung mali yung financial statement mo, liability yan. At hindi yan pwedeng uh, supportahan o, o uh, i-depend ng ating mga batas. So, ngayon, pupunta ka sa isang CPA, 'di ba? Papa parang ano 'yan eh, parang CPA. Pag may sakit ka ng ipin, pupunta ka ba sa ay uh, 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 eye doctor, 'di ba? Optometric? Hindi naman kasi ipin 'yan eh. O pupunta ka sa surgeon. Hindi rin. Pupunta ka sa tamang doktor, 'yun yung dentista para mawala 'yan. So kung ang pupuntahan ho ninyo, eh mga maling tao, katulad ng bookkeeper na tigwa 1,000 pesos lang, katulad ng CPA na hindi mo nakita, binayaran mo ng 5,000 pesos, hindi, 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 mo nakausap, binayaran mo ng 5,000 pesos, eh definitely ang ibibigay sa'yo dyan, hindi asset, liability. Yung sinasabi nila, oh, magbayad na lang tayo ng mga tao for, for compliance lang, gawa ng mga BIR forms, gawa ng financial statement, for compliance lang, sa so, totoo lang, hindi ho kayo nagko-comply. Kasi ang compliance, 100% in accordance with the law. Kami ho mga may CPA, may problem. May problem ho kami mga CPA. Kasi po, nung kami po ay nanumpa bilang mga professional. Yan. Ang maliwanag ho na sinasabi dito, susun-din ho namin yung batas. Ayan. Kailangan kaming sumunod sa batas. E eh, ano yung batas? Yun yung tax code. Pagdating ho sa BIR, wala hong ibang pwedeng sundin kung hindi tax code. E sinusunod ba namin mga CPA? Hindi eh. So may problem. E, ano sabi ng BIR? Maliwanag ho yung instruction ng BIR. O sige, pwede ka naman gumamit ng kung ano-ano. Pwede kang gumamit ng generally accepted. Ayan. Pero, ang mag-strictly, pagdating sa income, ayun, Pagdating sa expense, ang gagamitin mo ay in accordance with the tax code. Yun 'ho yung problem ng mga CPAs ngayon. Bakit ako nag explain nito, sir? Eh 2024 sa April 15 magsasubmit kayo ng financial statement. So kung nag-iisip ho kayo ng uh, kukuning CPA, magsisimula ho yan sa letter request ho ninyo. Okay? Yung kontrata ho ng CPA, kinopya ho yan sa SEC, Security and Exchange Commission. Hindi ho applicable yung kontrata ng CPA sa inyo. Kasi ho, yung maraming financial statement na ginawa pa, para lang sa SEC, compliance sa SEC, yan po ang nagbibigay ng liability na 311 million. So, para mawala ho yung 311 million ho ninyo, bago ko kayo kumuha ng CPA, gumawa muna kayo ng tinatawag na letter request, a uh, intention to engage a CPA from preparing, signing, and submission of financial statements. Okay, anong laman nun? Ang laman ho nun, eh, nakasulat na ho rito. Ayan. Ito po. Ito po yung ginagamit ko. So, para ho yung CPA, hindi ho siya gagawa ng financial statement na contrary. Contrary sa sinumpaan niyang tungkulin. Ano ho sa sinumpaan niyang tungkulin? Ayan. Tutuparin niya, susundin niya ang batas, which is the tax code. Yun ho, gaap. Ayan. E practice ho yan to the contrary. Practice ho yan laban sa batas. Hindi hu siya batas. Kaya nga sabi ng BIR dito, eh kung, kung magkakaroon ng, ano, ng difference between tax code at saka ho yung uh, financial statement, ang mananaig, eh yun hong yung tax code. Yun sabi ng BIR. So, ini, ito ho ay isa hung warning o isang pagpapaalala sa mga may-ari -may ng company at doon ho sa next generation. Kung kayo ay next generation or third generation, huwag nyo naman hong lapastanganin yung mga magulang ninyo sa pamamagitan na sabihin nyo, ito yung eh, sinabi to ni Mr. Maestro, ni ETM. Eh, hindi. Ipaliwanag ninyo, base ho sa batas. Magpakita ho kayo ng batas sa kanila para maintindihan nila kung ano ho ang dapat gawin. Okay? yung paglabag ho sa batas ay hindi ho pinahihintulutan. Ang paglabag sa tax code ay may parusa. Ano yung parusa? 311 million. Eh, sarado na yung company. So, kung hindi ho ninyo gamay o wala ho kayong kakayanan na gumawa ng uh, letter request for the engagement of a CPA, pwede ho kayong bumili sa akin. Right now, benta ko ho dyan ay 5,000 pesos lang. 5,000 pesos. So, kung may sampu kayong company, pwede ho ninyong gamitin sa sampu ninyong company. So, lalabas lang per company is 500 piso. Okay? Para ho sa mga CPA na hindi marunong gumawa o kulang ang kaalaman sa paggawa ng financial statement base ho sa tax code, hiniimbitahan ko kayo na maging membro ko at maging mentee ko. Okay? Meron tayong mentorship uh, program para sa mga CPA para mag-utak, para maging utak uh, chief executive officer po kayo. So, with that, kontakin lang ho yung mga numbers tsaka email na email ko. email nyo ako. <laughs> ayoko ng text. Ayoko ng... Uh, Hini-discourage ko kayo mag-text o mag uh, tawag nito um, call sa akin I prepare na i-email ho ninyo ako. So, nandyan ho yung mga email addresses ko. So, with that, magbago na ho kayo. Peace and happiness be with you for life. See you later.